Hello! Kumusta kayo dyan? Welcome dito sa YT channel natin na Matinik, where math made easy for your kids. Ako nga pala si Coach M, your friendly math tutor. Sa video tutorial na ito, ating aalamin at pag-aaralan ang tungkol sa Pythagorean Theorem. Sinasabi ng Pythagorean o Pythagoras Theorem na ang area ng square na may side na hypotenuse ay equal sa pinagsamang area ng square ng dalawa pang ibang side. Para lalo nyong maunawaan yan, ilagay natin sa illustration. Since square yan, ibig sabihin equal lahat ng side niya. So, lahat ng side ay hypotenuse din, di ba? I-label natin ang hypotenuse side na yan as C. So, ang area niya ay C square. Tama? Next, maglagay tayo ng isa pang square sa side nito. I-label natin na B ang side niyan. Kaya, B square ang area niyan. Lastly, lagay tayo ng isa pang square connecting yung dalawang naunang square. Tapos, i-label natin na A ang side niya. Kaya, ang area nito ay A square. Okay? Sige, formulate natin yung sinasabi ng theorem. Area ng square na may side na hypotenuse ay equal sa pinagsamang area ng dalawa pang side. C square equals A square plus B square. Yan na ang Pythagorean Theorem. Tingnan ulit natin yung illustration. Kung napansin nyo, may nabuong triangle sa gitna. At may right angle ito. Kaya, right triangle, iyan. Diba? Ibig sabihin yan, itong equation natin na C square equals A square plus B square ay applicable lamang sa mga right triangle. Okay? Hindi pwedeng gamitin yan kung walang right angle ang isang triangle. Okay? Clear ba iyon? Okay. Next. Napapansin din natin na yung hypotenuse C sa tatlong side na yan ay siya ang pinakamahaba. Okay? Huwag nyo kakalimutan yan ha. At syempre, kitang-kita din na siya ang nasa opposite side ng right angle. Yung A at B ang other two sides ng triangle. Okay? Another point. Kahit ano pang posisyon ng triangle na yan, yung hypotenuse C ay yun at yun pa din. Ito lagi ang side opposite ng 90-degree angle. Okay? Hindi yun magbabago kahit mabago yung posisyon o yung pagkakatayo ng triangle. Okay? Sige, magsagot tayo ng mga problem para mas lalo nyo itong maunawaan. Problem number 1. Solve the right triangle below. Base dyan sa illustration, ang isosolve natin ay yung hypotenuse. Diba? So, dapat mas mahaba ito sa 12. Tama? Label natin yung dalawang side ng ating triangle. Yung 5 ay sa side A. At yung side B, ang haba niya ay 12. Para ma-solve si C,
gagamitin natin si Pythagorean Theorem. Substitute lang natin yung value ng A na 5 at B na 12 dyan sa ating equation na C square equals A square plus B square. Kaya, meron tayo ngayong C square equals 5 square plus 12 square. Next step, compute lang yung sa right side. 5 square is 25. At 144 naman ang 12 square. Gets ba yun? Okay, tapos add lang natin yan. Kaya ang equation na natin ngayon ay C square equals 169. Area yan, di ba? Ang need lang natin ay yung side, which is yung si C. So, para maging C ang C square, need nating square root yan. Take note, kapag nag-square root tayo, dapat both sides ng equation. Okay? So, ang square root ng C square ay C. At ang square root naman ng 169 ay 13. Double check natin kung tama yan. Dapat siya ang pinakamahabang side, di ba? Mas mahaba ba ang 13 sa 12? Yes na yes, di ba? Kaya ang final answer natin ay C is equal to 13. Okay? Pwede din natin gamitin itong Pythagorean Theorem kung ang triangle ay may right angle. Paano yun? Let's take the next problem. Problem number 2. Is 3, 4, 5 triangle a right triangle? So, dito sa problem number 2, meron tayong triangle na ang sukat ng tatlong side ay 3, 4, at 5. Aalamin natin kung right triangle ba ito. Okay? Para malaman, dapat masatisfy natin yung ating Pythagorean Theorem na C square equals A square plus B square. First step, need nating i-identify yung tatlong side kung alin si A, B, at C. Alam natin na C ang hypotenuse at siya dapat ang pinakamahaba. So, ito ay equal sa 5. Tama? Si A ang shortest, kaya equal yan sa 3. And therefore, B is equal to 4. Okay? Gets yon? Next step, substitute lang ang mga value ng tatlong side na yan dun sa ating equation. At kapag ang left side ay nag-equal sa right side, it means meron tayong right triangle. Otherwise, hindi siya right triangle. Okay? Sige, gawin na natin. (25) equals 25. Yan, equal ang left side sa right side. So, ang answer natin ay yes, it is a right triangle. Okay? Sige, magsagot pa tayo ng isa. Problem number 3. Find the missing side of the triangle. Observe nating maigi yung triangle. Nakikita na right triangle ito, di ba?
ang hahanapin natin ay yung side B. Okay? Yung 15 ay yun ang hypotenuse C. At yung 9 ay ang side A. With that note, ang sukat dapat ni B ay mas maikli kesa sa 15. Pero, mas mahaba naman ito dapat sa 9. Okay? Ang formula na gagamitin natin ay yung C square equals A square plus B square. Since equality yan, ibig sabihin, yung nasa left side ay equal yung nasa right side. Okay? Kung ganon, pwede nating isulat ng ganito. Clear ba yan? Since side B ang hinahanap natin, kaya dapat ito lang ang nasa left side. So dapat mawala yung A square. Paano natin yun gagawin? I-apply natin yung isa sa properties of subtraction. Kaya magiging ganito yan. Yan, pwede na nating i-substitute yung value ni na C at A. Sige, ilagay na natin. Ngayon naman, i-compute na natin. 15 square is 225. Ang 9 square naman ay equal sa 81. Tapos, subtract natin ang 81 sa 225. At yun ay 144. I-square root natin yan, both sides ng equation. Kaya, meron tayo ngayong B is equal to 12. Okay? Gets ba yun? Double check natin kung tama yung sagot na yan. Paano yun? Dapat masatisfy yung fact na B is less than 15 but more than 9. Okay? Mas maikli ba ang 12 sa 15? Yes! Mas mahaba ba ang 12 sa 9? Yes! Kung ganon, tama ang ating na-solve. Kaya, ang final answer natin ay B is equal to 12. Okay? By the way, kung may step na hindi clear para sa inyo sa mga sinagutan natin o meron kayong question, please do post them below sa comment section. Tignan ko ang mga yun at sagutan ko para matulungan ko kayo na maunawaan ang ating lesson. Okay? Thank you! Ngayon naman, kayo naman ang magsagot. Bigyan ko kayo ng ganitong mga problem. Okay? Practice time! Yan, merong 3 problem na similar dun sa mga sinagutan natin kanina. Alam ko, kayang-kaya nyo yan. I-pause mo muna itong video. Tapos, kumuha ka ng lapis at papel para makapagsagot ka na dyan. At kapag tapos ka na at ready mo nang malaman kung tama yung mga ginawa mo, i-play mo na ulit itong video. Okay? Galingan mo ha! Yan, ang galing-galing mo na. Alam mo na ngayon ang Pythagorean Theorem. Awesome! Keep it up! That concludes our lesson for today in this video tutorial. Congratulations! Maraming salamat sa iyong panonood. I'm sure madami kang natutunan sa video lesson na ito.
Kaya paki-like at pa-share na din nito para marami pang matuto mula dito. Paki-subscribe at papindot na din ng notification bell at click all para makita mo agad-agad ang mga bagong upload na video tutorial. Okay? See you all on the next video lesson. God bless. To God be the glory.